Alright, welcome back to my vlogs mga loves. And now for today's video. So pag-uusapan natin ngayon kung bakit nga ba hindi ako nakakapag-upload sa YouTube. So ngayong araw na to, sasabihin ko sa inyo kung bakit nga ba, anong rason, no? Kasi ilang months na din po ako siguro hindi nag-YouTube. Tinanong po kung ilang days na po ako o weeks. Siguro nag-upload ako isang beses lang. Kaso, guys yun po yung monthsary po namin ng baby ko, si baby girl. So, tingnan natin guys kung kailan ako huling nag-upload. So, 1 month na. Isang buwan na po, ayan po. Isang buwan na po akong nag-upload. So, bali, yun. Pa-segue kasi yung pag-upload ko guys, no? Kasi, simula nung nawala yung Facebook ko, napanghihinaan na ako ng loob na gumawa ng video. Napanghihinaan na akong mag-edit, ganon. Parang tinatamad na ako guys, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kahit gustong gusto kong magpasaya pa ng tao, kaso nga lang, no? Napanghihinaan ako sa nangyari sa akin kasi ilang taon ko din yung sinikap yung Facebook page ko. Yung ganong karaming sumusuporta sa akin, no? Napanghihinaan ako kasi biglang na lang, alam mo yung pinaghirapan mo, tapos biglang na lang, nawala, di ba? So, napakahirap, no? Napakahirap i-adjust yung sarili ko ngayon. No, bali, April 30 po yung nag-umpisa, nawala yung Facebook ko kasi may nag-report, no? So, yun, parang nagbalik ulit yung dati kong pag-iisip. Di naman na siya masyadong nade-depress. Pero kasi yung 2018, yung unang Facebook ko na na-hack, pati YouTube ko na-hack, no? Alam nyo guys, no, depressed po ako doon. Hanggang alas 3 na madaling araw, inaayos ko, gumagawa ng paraan paano ko may babalik yun. Kaso nga lang talaga guys, no, na-hack. So bali, 2019, no, isang taon din, napais pa ulit. Kung magbabalik ba ako, babalik ba talaga ulit ako, no? Kung makikilala ulit ako. So, yun, hindi ko naman inaasahan na bigla na lang nag-upload ako dun sa Facebook page ko na nawala ngayon, no? Bigla na lang nag-boom. Doon ulit ako nangilala, doon ulit nag-umpisa, no? Hanggang ngayong itong 2020, yun, tuloy-tuloy, alam niyo naman po guys, no? Ang dami ko pong alaala doon, dami ko pong memories na naganap doon sa Facebook ko, ang dami po nating mga video na ginawa. Ang dami ko pong mga memories doon sa account na ito, no? Sa account na yun. So bali, siguro hindi ako nakakapag-upload na kasi yun nga, bigla na lang ulit nawala, no? Yung pinaghirapan ko, magdi 300k subscribe, magdi 300k followers na po tayo doon, no? Tapos magto 200k likes na po yung page natin, pati yung Facebook ko, 60 followers na po, 1,000 followers, no? Hindi naman po importante yung followers, tapos yung mga likes. Kaso nga lang guys, no, yun po yung ang importante ko kasi doon guys, no, yung mga taong sumuporta sa akin, no? Kaya nga ako finalo, kaya nga ako nilike, no? Kasi yung mga taong yun, yung mga napasaya ko. So, bali, yun. Ngayon, hindi ko po alam kung anong gagawin ko, hindi ko alam kung babalik ba ako, kung babalik naman ako. Natatakot na kasi ako guys, no, baka mawala ulit. Sabi nga nila, lahat na nawawala, may mas plano pa ang Diyos. Naniniwala naman po ako doon, kaso nga lang guys, no, dalawang beses na napanghina na talaga ako ng loob kung paano nga ba ako babalik, no? YouTube ko nga, hindi ko na maayos, hindi na ako makapag-upload kasi yun nga, gustong gusto mo na mag-upload tapos bigla na lang panghinaan ka. So yun guys, nakaka-down lang po, no?
marami naman po nagme-message sa akin ngayon sa bago kong Facebook account, no? Marami naman pong nagchat-chat sa akin na, kuya, nangyari sa page nyo, kuya, nangyari, hindi ko na po mahanap yung Mr. Tisay TV ninyo na page. Ang dami nagchat-chat ng ganon, so bali, napanghinaan talaga ako kasi nasasayahan lang talaga ako sa mga taong sumabaybay sa akin nun, no? Kaya, yun, hindi ko alam kung paano na ngayon, no? Paano ulit ako babalik, paano ako mag-uumpisa, no? Napanghihinaan talaga ako ng loob, no? Kaya, yun. Kaya sa mga nagchat-chat po sa akin na kung magbibideo pa ako, active naman po ako sa TikTok, guys, so doon na lang po ako parang gumagawa ng video. Doon na lang po ako nagpaparami ng mga fans natin, mga sumusuporta sa akin. Doon na lang po ako nagpaparami. Kasi natatakot na lang din po ako. Hindi ko alam kung makakapag-upload na po ako sa Facebook ulit, sa Facebook page ko. Pero may Facebook page na po ako, guys, no? At yun, nandito po yan. Ito po yung Facebook page ko ngayon. So kung lalike nyo po yan at pa-follow nyo po, please pa-follow po, supportan nyo sana ako ulit, no? Susubukan kong ibalik yung sarili ko, no? Subukan ko ulit ibalik yung loob ko sa paggawa ng video at pagpapatawa sa inyo, guys. Kasi miss ko na rin po talaga, kaso nga lang talaga hindi ko na po alam kung papaano. Hindi ko na rin po alam kung nandyan pa ba kayo, no? Kinakabahan ako, guys, no? Hindi ko alam kung paano na talaga. Pati si baby girl ko, naano ko na din kasi naawa na po siya sa akin. Kasi kahit namimiss niya din po yung paggawa ko, yung sarili kong ganon, yung sarili kong ginagawa noon. Namimiss niya, kaso kung alang, kahit ako, guys, na namimiss ko yung ginagawa ko noon, yung upload ng mga funny videos. Kaso nga lang talaga, guys, simula nung nawala ulit yung Facebook ko, yun parang napanghina na talaga ako, guys. Hindi ko na po alam, kaya sa mga sumusuporta dyan sa akin mula umpisa at huli, maraming salamat sa suporta sa akin, hindi nyo ko iniwan. Kaya sana, guys, suportahan nyo ulit yung bagong page ko. Add nyo po ako sa Facebook. Yun, ito po yung Facebook ko, guys, no? Yan. So sana, guys, tulungan nyo po ako. Tulungan nyo po akong magparami ng mga Mr. Tisoy natin. Tisoy natin, no? Tulungan nyo ako, guys, no? So hanggang dito na lang tong video na ito, guys, kasi gusto ko lang po i-update sa inyo kung ano na po nangyari sa akin. Hindi po ako nawala, buhay na buhay po ako. Yun nga lang talaga, guys, ang hirap lang talaga, guys, para sa akin. So yun, maraming salamat, guys, sa panonood na video ito. Sana po suportahan niyo po ako, no? Huwag kakalimutan mag-like, share, and subscribe, mga loves, no? And yun, maraming salamat and peace. Love you, mga loves. Sana supportan nyo ako, kaya sana hindi na mawala. Sakit na.